Mga ka-K5, unang kaso ng monkeypox sa Iloilo, naka-recover na ayon sa Iloilo Provincial Health Office. Isang positibong balita ang ibinahagi ng Iloilo Provincial Health Office na naka-recover na ang unang kumpirmadong kaso ng monkeypox o mpox sa lalawigan ng Iloilo. Ayon kay Dr. Ronnie Labis ng Iloilo Provincial Health Office or IPHO, tuluyan ng gumaling ang pasyente matapos makumpleto ang 21 araw na isolation period. Base sa masinsirang monitoring, unti-unti nang naglaho ang mga pantal sa katawan ng pasyente, isa sa mga pangunahing sintomas ng monkeypox. Dahil dito, kwalipikado na ang pasyente sa kategoryang recovered. Ibig sabihin ay hindi na ito nakakahawa. Samantala, patuloy pa rin inoobserbahan ang mga close contacts ng pasyente. Mananatili sila sa isolation hanggang sa Hunyo 12 bilang bahagi ng preventive measures ng IPHO upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Mga ka-K5, bagamat naka-recover na ang unang kaso ng monkeypox, ang mga health authorities ay nagpapaalala pa rin sa publiko na dapat mag-ingat, mag-monitor ng sintomas at makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center kung kinakailangan. Mga ka-K5, tandaan, ang kaligtasan ng bawat isa ay nakasalalay sa kooperasyon ng lahat. Para sa Network News mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.